Hello guys, ito lang ba palagi ang inyong mga nakikitang Jigsaw, yung digas? Well, pag-uusapan natin ngayon. Kasi meron akong ipapakita sa inyo guys na Jigsaw pa rin siya pero D-Battery. Posible nga ba yun? Oo, posible yun guys. Eto, panoorin nyo. So, ito na siya guys. Bali, pag-uusapan natin ngayon ng D-Battery na Jigsaw, which is production ng Devon pa rin. Ito, yung idol ko na Devon, okay? Ito ay nabili ko to. Ang machine lang is about 850 doon sa aking kaibigan. Tapos, bumili ako ng separate na battery. Ito yung battery guys na ginagamit ko sa iba kong mga machine. Na yung katulad ng Jigsaw ko, alam ko nakikita nyo yan. So, ito yung gamit kong battery. So, ito yung advantage guys pag meron na tayong battery. Kasi pwede na po tayong mag-add-on ng iba pang machine as long as kaprodukto pa rin niya. Okay? So, ito dagdag ko na lang. Okay. So, may pag-uusapan natin, guys. Ito, Devon siya. Ito po yung lagayan ng oil niya. Ang gusto ko kasi dito sa D-Battery, guys, kasi zero maintenance po siya. Unlike po kasi sa mga normal na mga Jigsaw, mga katulad dito, minsan kasi, guys, aminin natin na minsan pag matagal ay hindi mo na paandar ay ang hirap talaga paandarin eh. Ito, as long as na full charge ito, magagamit ko siya. At ang kapangalawa dito, si Campetsi nito at least nakakatulong tayong makasave din ng climate, no? Kasi ito pag umaandar ito nagbubuga siya ng init na may halong gas, so alam natin, okay? So ngayon, ang maganda din nito guys is very portable siya, kahit saan pwede mo siyang dalhin, no? Nakakatawa nga, no, kung nandoon ka sa sa paligid ng bahay, no? Tapos magtataka mga tao bigla lang natutumba yung mga puno, no? Kasi hindi nila alam na gumamit ka ng D-Battery nito kasi wala tong ingay. Hindi siya maingay. So, yun yung gusto ko sa kanya. So, ito guys is about 16 inch. Ito po. 16 inch siya. 16 inch. Tapos, 40 centimeter. So, I think good enough na ito kung gamit nyo lang pang karpintero or pang bahay. Or kahit naman pamutol ng mga puno na hindi gano'ng kalaki. Maganda na to gamitin guys, no? Kasi ako din dati, nagwa-wonder din ako or may doubt din ako. Kaya nga ba nito makaputol ng mga puno itong D-Battery lang? Well, nung nasubukan ko, sabi ko, wow, it's good. Then, gumamit ng ganito. Okay? Basta maganda to kung sakaling pagbahay-bahay nyo or personal use. Pero, of course, dito maganda gamitin kung gagamitin nyo pang slab or gagamitin nyo pang lumber. So, hindi talaga yun. Ito is normally pang bahay lang talaga itong mga D-Battery. Okay? So, ngayon, susubukan natin para malaman nyo kung gano'n nga ba siya kaganda. Okay? Well, explain ko din muna itong battery. Ang voltage pala nito guys is 40 volts. Kaya gumamit siya ng dalawang battery na 20 volts. So, ito is 5.2 ampere. So, meaning pag ginamit natin to is 20 volt then 40 volt then 5.2 ampere pa rin. Okay, kasi siya series. Okay. So, ngayon, ito yung lagayan niya ng battery. Okay. At sorry guys, meron pa akong D-Battery na Jigsaw pero hindi brand ng Devon. So naikumpara ko talaga siya guys, mahina yun eh. Ito malakas talaga ito kasi dalawang battery ang gamit sa kanya. Okay, so ngayon panoorin niyo kung paano. Ito dito siya i-on. At saka ito pala yung safety lock niya, no? At saka kung may mga D-Battery kayo guys ng mga ganito, siyempre baka paglaruan ng mga bata. Tapos kasi hindi umaandar eh. Hindi wala kang maririnig na andar niya, kaya hindi katulad nito na pag umandar siya, naaawa yung mga bata. So, pero pag ito kasi, pag ito nakaganito siya, naka-unlock siya, so anytime, pwede na siya kumandar. Ganyan. Okay? So, kaya kung mayroon kayong ganito guys, please, itago nyo siya sa hindi siya expose sa mga bata. Kahit naka-close yan. Kasi ito, kayang hilain ng mga bata to eh. So, pag naka-close siya, so at least hindi siya kayang hilain ng, pag nakatago siya, at least safety, no? Hindi katulad nito na pag umandar itong Jigsaw na to, is naa-aware yung mga bata dahil umandar siya. Pero ito, anytime, pag naka-unlock siya, anytime, isang push mo lang, andar na. So ngayon, ang tanong is, okay ba ito? Malakas ba ito? Mamaya susubukan natin guys para malaman nyo. Pero well, sa turong pa lang guys, alam ko na kaya niyang gawin, ang kaya nitong gawin. Kung pang personal use lang, not at least kung panggawa nyo ng lumber. Ito, subukan natin ha. So, paano guys? Sa tunog na yun, so, tingin nyo ba hindi siya sapat? Diba? Napakaganda na nito guys. Sa tunog pa lang, oh. Napala napakalakas na yan, guys. So ngayon, susubukan natin para naman maging fair sa manonood pa na iba. But then, inaanyahan ko pala kayo, guys, kung bago pa kayo sa ating channel, please do subscribe. And i-hit nyo rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ating i-upload. Baka sakali makatulong pala sa inyo. At saka, bago natin susubukan, guys, mag-comment kayo kung gusto niyo matutunan kung paano mag-hait ng ganito nasa mabilis na paraan. Ito guys, itong ganito, yung tip niya, kahit tumama pa sa bato yan, guys. Mag-comment lang kayo, gagawaan ko ng video kung paano nyo hahaitin ito na gamit lang ang grinder. Pero of course, may technique yun kung paano mo gagawin. Madali lang yun, guys. Kasi ako, kahit yung mga ganito, kahit tumatama sa bato, kahit ito, kalahati na lang yung natira, kaya ko pang haitin yun, guys. Promise. Okay? So ngayon, subukan natin kung gaano siya kalakas at paano natin siya gamitin. Okay. Bali, ito na yung susubukan natin na kahoy, guys. Ang puputulin natin. So ito is about mga 8 inch diameter ang laki po nito. So malaki-laki na rin na kahoy yan, guys. Pero of course, ito is 16 inch diameter. 16 inch ang dito niya. Okay, so ngayon pa natin i-handle. Ayan po, guys, i-unlock lang natin. Ayan po, tapos make it sure na nakakabit ng maayos ang battery kasi minsan nahuhugot pa ng konti yan. Pagkatapos, ito na po. So ito, hindi ko na nilagyan ng oil kasi for demonstration lang naman, pero mas maganda kung may oil ito. Okay, so ngayon susubukan natin putulin ito. Ang maganda kasi nito, guys, kasi yung tunog niya is normal lang, hindi siya kumbaga nahahalata. So, paano, guys? O, diba? Naniwala na kayo na ang Jigsaw pala ay pwedeng magiging battery. Alam mo, guys, bakit lagi kong sinasabi yung mga, mga cordless or yung mga D-Battery, guys? Kasi, guys, ngayon, malala na po talaga ang problema ng climate change. At least sa ganitong paraan, nakapag-contribute tayo ng kahit kunting tulong sa climate change, makatulong man lang tayo, then use the battery. Kung pang-personal use lang naman. Pero pag gagawa ko kayo ng mga slab or yung mga lumber, then I will not recommend this one. This one is just for personal use or for household use. Okay. So, ito na siya. So, malas lang tayo kasi may butas pala. Pero nakikita nyo naman kung ang laki. Diba? Ayan, guys, so. Ang laki po ng ngat-ngat niya. Oh. Diba? So, ganun lang yun, guys. Mag-comment kayo, guys, kung ano pa yung video na gusto nyo gawaan. Ano pa yung mga machine na gusto nyo gawaan natin ng video. So, at least, kahit paano, guys, napapatunayan ko sa inyo na kahit D-Battery lang ito, malakas talaga ito, guys. So, next time, kung mag-request kayo, pwede po tayong gumawa ng video na ano yung advantage ng cordless or itong D-Battery, or ano din yung advantage ng bigas, at ano rin ang advantage ng electric. Kasi, guys, ako dito, kung dito po ako ng Jigsaw, meron akong electric, meron akong bigas, and meron din akong D-Battery. Which is ito, guys, is personal ko to. Hindi to sa amin dito. Hindi ko to ginagamit. Ginagamit ko lang ito for just demonstration. Pero meron ako isa pang ganito na hindi siya dibon ang brand na ginagamit ko dito. Yun ay para dito yun. Pero D-Battery pa rin. Pero yun ang sinasabi ko kanina na mas malakas ito, guys. Kahit ikumpara pa natin yung dalawa. Mas malakas ito. So, next time ulit, guys, sana mag-subscribe kayo, guys, at makagawa pa tayo maraming video. So, maraming salamat, guys. I hope so na-entertain po kayo for this video. So, maraming salamat. Thank you.